Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ay ipapaliwanag ko ang isang Japanese youth comedy drama film na pinamagatang Flying Colors. Simulan natin ang kwento. Nasa middle school si Saya Kakudo ngunit walang kaibigan. Siya ay balisa sa lipunan at madalas na binubuli ng kanyang mga kaklase. Mayroon siyang dalawang nakababatang kapatid, si Ate Mayumi at Kuya Rayuta. Nakatuon lang ang kanyang ama kay Ray Yuta na sa tingin niya balang araw ay magiging baseball superstar. Ang magkapatid na babae ay madalas na naiiwang mag-isa kasama ang kanilang ina na lubos na nag-aalaga sa kanila. Lahat ng kaklase ni Sayaka ay may pangarap sa buhay. Gayunpaman, wala siyang gustong gawin. Dahil sa kawalan niya ng ambisyon, hindi rin siya magaling sa pag-aaral. Isang araw, si Sayaka ay tinamaan ng bola sa kanyang ulo sa palaruan. Ang kanyang ina ay pinatawag ng punong guro at sinabing hindi sila makapagtuturo sa isang tulad ni Sayaka sa paaralan. Iniisip ng mga guro na siya ay dumaranas ng ilang uri ng sakit sa pag-iisip at kailangang pumasok sa isang espesyal na paaralan. Ang ina ni Sayaka ay nakiusap sa kanila na bigyan ang kanyang anak ng pangalawang pagkakataon ngunit ang kanyang mga salita ay hindi tinanggap habang pinaalis siya ng punong guro. Habang pauwi, Nakita ni Sayaka ang dalawang mag-aaral na dumaan sa kanila. Nagkomento siya na ang kanilang uniporme ay maganda, at sa kalaunan ay pinapasok siya sa kaparehong paaralan. Kinakabahan si Sayaka sa unang araw niya sa paaralan, natatakot na baka ebuli siya ng mga bagong kaklase tulad ng dati. Pero ang ikinagulat niya, lahat ay mabait sa kanya, lalo na ang isang grupo ng tatlong babae na agad na nakikipagkaibigan sa kanya. Tinutupi nila ang kanyang palda para mas maikli para mas gumanda. Pinapaganda din nila ang kanyang buhok sa banyo at tinatanggap siya sa kanilang grupo. Habang lumalaki ang mga batang babae, nagiging gyaro sila, isang taong sumunod sa mga tradisyon ng kanluran, karaniwang nagpapakulay ng kanilang buhok na blonde, at nagsusuot ng mga damit na nagpapakita ng sarili. Madalas silang nagbibihis, nagpa-party, umiinom, at naninigarilyo, Nalubusang binebalewala ang kanilang pag-aaral. Araw-araw silang pinapagalitan ng kanilang homeroom teacher na si Jinish Imura at naniniwalang hindi sila makakarating sa kolehiyo. Kadalasan, umuwi si Sayaka sa umaga kapag ang kanyang ama at kapatid ay nag-eehersisyo sa labas ng bahay. Ang relasyon sa pagitan nila ng kanyang ama ay naging wala na sa paglipas ng panahon. Kinakausap lang niya ito kapag kailangan niyang pag-alitan at hindi niya ito madalas pinapansin ang kanyang ina, gayon paman, ay palaging nasa kanyang panig at sinusuportahan siya, kahit na hindi niya naiintindihan ang kanyang pamumuhay. Nagbago ang buhay ni Sayaka sa unang araw ng sophomore year. Noon ay natuklasan ni Jinish Imura ang isang nakatagong pakete ng sigarilyo sa kanyang bag sa paaralan. Agad siyang ipinadala sa opisina ng punong guro upang harapin ang mga epekto ng kanyang aksyon ang kanyang ina ay pinatawag at sinabihan tungkol sa lahat ng kalokohan ni Sayaka. Nakiusap siya sa punong guro na pabayaan ang kanyang anak na babae, na nangangatwira na ang trabaho ng paaralan ay turuan ang pinakamahina nitong mga mag-aaral, hindi kumikita sa pinakamatalino. Sa kanyang paulit-ulit na kahilingan, sumang-ayon sila na bigyan si Sayaka ng isang buwang suspensyon. Dahil nasa kamay na niya ang lahat ng kanyang oras, si Sayaka ay kinulayan niya ng blonde ang buhok niya iminungkahi ng kanyang ina na subukan niyang makapasok sa isang unibersidad. Talagang naniniwala siya na kung susubukan ni Sayaka, magagawa niya ito. Para ihanda siya para sa kanyang entrance exam sa unibersidad, ipinadala siya ni Ms. Kudo sa Siho Cram School. Laking gulat ng gurong si Sebota nang makita ang isang tulad ni Sayaka na interesadong turuan niya. Siya ay nagudyok sa kanya at kinuha ang hamon na tulungan siyang makapasok sa Kyo University. Ito ay itinuturing na isa sa pinakaprestihiyoso at mahirap na pasukan sa mga universidad sa Japan, na ikinatawa ni Sayaka sa pag-iisip na ang isang tulad niya ay maaaring mapili. Upang suriin ang antas ng kanyang akademya, binigyan siya ni Sabota ng pagsusulit. Si Sayaka ay nakakuha ng zero sa isang daan ngunit humanga pa rin ang guro dahil sinagutan niya ang lahat ng mga tanong at sinabi ng estudyante na sa sa puntong yon. Matapos suriin ang kanyang akademya, Ipinahayag niya na ang kanyang kaalaman ay maihahambing sa isang mag-aaral sa ikaapat na baitang. Kaya naman, nagsimula siya sa simula, tinuturuan siya ng syllabus mula sa middle school. Kinabukasan, pumunta si Sayaka sa isang restaurant kasama ang kanyang mga kaibigan ngunit nag-aaral sa buong oras. Ang mga babae ay nabigla at natutuwa sa parehong oras na siya ay nagsusumikap para sa isang bagay. Pagkatapos mag-aral sa cram school sa loob ng isang linggo, Nakakuha siya ng lima sa isang daan sa unang pagkakataon. Natutuwa si Sabota sa resulta at hinihimok siyang magsikap pa. Siya ay isang mahusay na guro sa lahat ng kanyang mga mag-aaral. Hindi niya kailanman pinaparamdam sa kanila na pipi dahil sa hindi nila alam at ginagawa niya ang kanyang makakaya upang palakasin ang kanilang espiritu. Gayunpaman, si Sayaka ay nahihirapan ng husto dahil hindi niya alam ang mga simpleng bagay tulad ng hilaga ay palaging nasa tapat ng timog. Tumanggi ang ama ni Sayaka na magbayad para sa kanyang cram class dahil ito ay masyadong mahal. Bukod dito, hindi siya naniniwala na maaari itong makapasok sa isang universidad. Desidido naman ang kanyang ina na magsumikap at magbayad ng matrikula ni Sayaka. Isang araw habang nag-aaral si Sayaka sa cram school, hinila ng isang ina ang kanyang anak na si Raiji sa loob. Siya rin ay isang gyaro tulad ni Sayaka at hindi interesado sa pag-aaral. Ang mga magulang ni Raiji ay mga abogado at nais niyang kunin ang parehong propesyon ngunit interesado lamang siya sa paglalaro ng mga video game. Tinanong siya ni Sabote kung alam niya kung ano ang revenge play. Napukaw nito ang interes ni Raiji at nagsimula siyang mag-aral ng mabuti para makapasok sa law school at turuan ng leksyon ang kanyang ama. Sa pagdaan ng mga araw, si Sayaka ay gumagawa ng makabuluhang pagunlad ngunit nais ni Sabote na pabilisin ito. Kaya naman, nakahanap siya ng isang kawili-wiling paraan upang turuan siya. Pinapaalis niya ang isang layer ng makeup para sa bawat maling sagot. Nangako pa siyang ipapakita sa mga estudyante ang isang nakakahiyang larawan mula sa kanyang pagkabata kapag nakakuha si Sayaka ng isang daan sa isang pagsusulit sa English sa gitna ng paaralan. Simula sa araw na iyon, nag-aaral si Sayaka sa lahat ng oras at kalaunan ay nakakuha ng perpektong marka sa pagsusulit. Gaya ng ipinangako, ipinakita sa kanila ni Sebota ang isang larawan mula sa kanyang pagkabata at sinabi sa kanila kung paano siya isang karaniwang estudyante kaya naman gusto niya silang tulungan. Kasunod nito, pinakulayan ni Sayaka ng itim ang kanyang buhok at nagpatuloy sa pag-aaral. Nang malaman ni Jinish Imura na siya ay naglalayo na pumasok sa isang universidad, nagbiru siya tungkol sa pagsasayaw ng hubot-hubad sa palaruan ng paaralan kung siya ay magtagumpay. Hinahamon siya ni Sayaka at mas lalo siyang namotivate pagkatapos ng insidente. Isang araw, nasa labas ng restaurant si Sayaka at Raiji nang makita nilang nakikipagkita si Sabote kay Mr. Nishimura. Lumalabas na pinopondohan din ni Jinish Imura ang mga klase ng cram at ayaw niyang tanggapin ni Sabota ang mga mahihinang estudyante tulad ni Sayaka. Sa tingin niya, mas mahalaga ang reputasyon ng klase kaysa sa kinabukasan ng estudyante. Nakipagtalo si Sabota na naniniwala siya kay Sayaka at alam niyang makakapasok siya sa kanyang gustong universidad. Nang makita ang isang guro na lumaban para sa kanya, si Sayaka ay naiiyak. Sa bahay, napansin ni Mr. Kudo na naging mas mabuting tao ang kanyang anak mula nang magsimula siyang pumasok sa mga klase ng cram. Kinabukasan, tinawagan ni Sabota ang kanyang ina upang talakayin ang pagunlad ni Sayaka, Sinabi niya na si Sayaka ang pinakamabilis na natututong mag aral na mayroon sila ngunit dahil wala silang gaanong oras bago ang pagsusulit sa pasukan sa universidad. Kailangan niyang pumasok sa cram class anim na araw sa isang linggo. Malaki ang gagastusin nito sa kanya ngunit binayaran niya ang paaralan pagkatapos ng utang sa kanyang mga kamag-anak. Nalaman ni Sayaka ang tungkol dito mula kay Sebota at nalungkot siya na nagdudulot siya ng labis na problema sa kanyang ina. Isang araw, inimbitahan siya ng kanyang mga kaibigan sa isang restaurant. Pumunta si Sayaka ngunit abala sa pag-aaral sa buong oras. Dinala siya ng mga babae sa hot spring at sinasabing lalabas lang sila ulit pagkatapos ng pagsusulit ni Sayaka dahil alam nila kung gaano siya naghirap sa pag-aaral para sa kanila. Umiyak si Sayaka at nagpapasalamat sa kanila sa pagiging maunawain. Pagkalipas ng ilang buwan, sa wakas ay nag-upgrade si Sayaka sa syllabus book sa high school at kailangang pag-aralan kung paano magsulat ng isang salaysay. Binigyan siya ni Sebota ng ilang libro at hiniling na manood ng maraming balita. Kapag humihigpit ang syllabus, nahihirapan siyang mag-focus. Pinaiklipa niya ang kanyang buhok para ipakita ang kanyang determinasyon. Sa paglipas ng mga linggo, nag-aaral siya ng husto kaya nakakatulog siya sa karamihan ng kanyang mga klase sa paaralan. Isang araw, ginising siya ni Jinish Imura sa pamamagitan ng paghila sa kanyang buhok. Tinawagan niya ang kanyang ina upang sabihin sa kanya na ang kanyang anak na babae ay hindi bumuti mula nang siya ay nasuspinde. Ngunit sinabi ni Miss Kudo na nagbago na si Sayaka ilang buwan na ang nakakaraan. Kinabukasan sa klase ni Kram. Pumasok si Raiji na may maitim na buhok, salamin, at ganap na nagbago ang hitsura. Nang tanungin, sinabi niya na si Sayaka ang nagbigay inspirasyon sa kanya na magsikap pa. Kasunod nito, kinuha ni Sayaka ang kanyang unang mock entrance exam. Kapag ang mga resulta ay naipublish, siya ay nabigo na nakakuha lamang ng anim na sa isang daan ang pinakamababang marka upang makapasok sa kanyang gustong unibersidad ay pitumpu. Sa palagay ni Sabota ay hindi ka dahil ilang buwan lang ang nakalipas, siya ay nakakuha ng zero. Ngunit bigo si Sayaka na hindi pa rin sapat ang lahat ng pagsusumikap na yon. Umuwi siya at nakita ang kanyang ama na pinagagalitan ng kanyang kapatid na si Rayuta dahil sa pagsasabing ayaw na niyang maglaro ng baseball. Natigilan si Rayuta at itinulak ang kanyang ama, sumisigaw na hindi niya nais na maglaro ng baseball nung una pa lang. Siya ay umalis at hindi umuwi ng gabing yon. Kinabukasan, kumuha ng isa pang kunwaring pagsusulit si Sayaka ngunit hindi sapat ang iskor. Ang stress at kawalan ng tulog ay sumasalubong sa kanya at nawawalan siya ng motibasyon sa pag-aaral. Sinusubukang hikayatin siya ni Sabote ngunit ang pagiging optimismo niya ay mas lalo siyang nagagalit. Sinigawan siya nito at tumakbo palayo sa klase ng cram. Hindi siya lumalabas ng kanyang silid sa susunod na dalawang araw. Pagkatapos, isang gabi, umuwi si Rayuta at ipinaalam sa kanyang ama na umalis na siya sa baseball team ng paaralan. Mula ng talikuran ni Jay Kudo ang kanyang pangarap na maging isang baseball player, pinangarap niyang gawin ang kanyang anak na pinakamahusay naman lalaro sa lahat ng panahon. Nang makitang muling bumagsak ang kanyang mga pangarap, sinampal niya si Rayuta, hinihiling sa kanya na bumalik sa kanyang katinoan. Nadismaya si Miss Kudo kaya binasag niya ang bintana ng sasakyan para pigilan ang kanyang asawa. Kapag naabala siya, sinamantala ni Rayuta ang pagkakataon na tumakas muli sa bahay. Sinabi sa kanila ni Miss Kudo ang tungkol sa isang pagkakataong inatake ng hika si Rayuta noong gabi bago ang isang laban dahil natatakot siyang mapagalitan siya kung hindi siya gumanap ng maayos. Minaliit niya ang kanyang asawa sa pagiging isang walang awang ama sa lahat ng kanyang mga anak. Nang maglaon, hiniling ni Sayaka sa kanyang ina na samahan siya sa isang field trip sa Keio University. Bumisita sila sa bakura ng universidad kinabukasan at namangha sila dito. Nais ni Miss Kudo na ang kanyang anak na babae ay magkaroon ng parehong pamumuhay tulad ng mga abalang estudyante na naglalakad sa mga pasilyo. Sa gabi, pumunta si Sayaka sa cram class at nakita si Sabota. Kumihingi siya ng paumanhin sa pagiging masungit at salamat sa pagpasensya nito sa kanya. Nangako rin siyang ipagpapatuloy ang mga klase mula sa sunod na araw. Makalipas ang isang linggo, kinuha ni Sayaka ang kanyang pangatlong kunwaring pagsusulit ngunit masyadong natatakot na tingnan ang mga resulta. Sa pag-uwi, nakita niyang sinusunog ng kanyang ama ang lahat ng baseball kit na binili niya para kay Rayuta napagtanto niya ang kanyang pagkakamali at nais niyang maging isang mas mabuting ama mula ngayon nangako siyang susuportahan ang kanyang mga anak sa anumang nais nilang gawin sa buhay habang nagbabahagi ang pamilya ng isang emosyonal na sandali ipinakita sa kanila ni Sayaka ang kamakailang mga resulta ng kunwaring pagsusulit kung saan nakakuha siya ng 65 ang kanyang mga magulang ay mas ipinagmamalaki siya sa araw ng entrance exam ang mga kalsada ay naharangan dahil sa malakas na ulan ng niebe at ang ruta ng bus ay sarado. Nag-alok ang ama ni Sayaka na ipagmaneho siya na nakakagulat dahil hindi pa siya gaanong nasangkot sa kanyang buhay. Sa daan, sinabi ng kanyang ama na gawin niya ang lahat ng kanyang makakaya at huwag mag-alala sa tuition dahil siya na ang bahala. Matapos siyang ihatid, pinasaya pa niya ang kanyang anak sa unang pagkakataon sa kanyang buhay ginawa ni Saya ka ang lahat ng kanyang makakaya sa pagsusulit at umuwi. Mamaya sa araw na iyon, pumunta siya sa klase ng Kram, na nagdedeklara na huling araw na niya. Ayaw niyang bumalik para sabihin sa kanya ang mga resulta, natatakot siya na biguin sila. Pinirmahan rin ni Sebota ang kanyang diksyonaryo para lagi siyang nandyan kapag nag-aaral siya. Bago umalis, inabutan niya ito ng isang liham, na nagpapasalamat sa paniniwala sa kanya at ginawa siya kung sino siya ngayon. Pagkalipas ng ilang araw, tiningnan niya ang resulta sa internet, nalaman lamang na hindi siya nakapasa. Tinawagan niya si Cebota at sinabi sa kanya ang tungkol sa resulta. Hindi sumuko si Cebota at iginiit na maari silang magapela para sa kanyang answer sheet na muling suriin sa ilalim ng mga patakaran ng faculty. Si Saya ay sumuko at hindi nagapila para dito, kaya ginawa ito ni Sebota para sa kanya. Sa mga susunod na araw, araw-araw siyang lumalabas kasama ang kanyang mga kaibigan, sinusubukang ipamuhay ang dati niyang pamumuhay ngunit kahit anong gawin niya, hindi niya maiwasang madismaya. Pagkatapos, isang araw, tiningnan niyang muli ang mga resulta at sa kanyang pagtataka, nakita niyang nakapasok siya sa Keio University. Agad siyang nagbisikleta papunta sa klase ng Kram at hinihingal na makita niya si Sabota. Nang sabihin niya sa kanya na siya ay nakapasa, ang buong klase ay sumabog sa kasiyahan. Parehong hindi napigilan ni Sabota at Sayaka na lumuha ang kanilang mga mata. Sa huling montage, nakita natin si Mr. Nishimura na hubot-hubad sa bakura ng paaralan, kinukuna ng mga larawan kasama ang mga babae gaya ng kanyang ipinangako. Umalis si Sayaka para magkolehiyo matapos magpaalam sa kanyang mga magulang. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panunood!